Kung naniniwala ka sa mga salita ng Diyos o sa isang makasaysayang kagamitan o kasulatan o kung sa tingin mong wala itong matibay na ebidensya. Walang duda na ang Biblia ay naglalaman ng ilang mga kapanapanabik na bagay. Halimbawa na lang nito ay ang iba't ibang mga halimaw, mga kakilakilabot na nilalang at mga mythical creatures na matatagpuan sa sagradong aklat na ito. Halika't suriin natin ang ilan sa mga pahina nito at tuklasin ang 8 halimaw na matatagpuan sa Biblia. Number 1. Behemoth. Ang aklat ni Job na isa sa pinakamatandang aklat sa Biblia ay naglalarawan na ang Behemoth ay isang dambuhala at makapangyarihang nilalang na Diyos lamang ang maaring makapagpaamo. Ang buntot nito ay napakalaki na parabang gumagalaw na kahoy. Ang paglalarawang ito ay nagbigay ng ideya sa mga mananaliksik na ang Behemoth ay isang uri ng dinosaur noong panahon ng biblical era. Gayunpaman, habang lumalalim ang pananaliksik ng mga eksperto, natuklasan nila na ang nilalang na binanggit ay may pusod kung saan ay maaring malapit sa isang egg-hatched lizard. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang Behemoth ay isang primal earth monster na sumisimbolo ng kaguluhan. May mga iskolar din ang nagsasabi na ang Behemoth ay isang tunay na higanteng nilalang tulad ng isang hippopotamus. Number 2, The First Beast. Kung mayroong isang aklat para sa paghahanap ng mga halimaw sa Biblia, ito ay ang aklat ng Revelation. Naglalaman ito ng mga pangitain sa pagtatapos ng mga araw. Nakasaad dito na ang lahat ng mga tensyon ay uusbong sa isang matinding labanan sa pagitan ng mabuti at masama na sa huli ang kabutihan ang mananaig at magtatagumpay laban sa kasamaan. Ang mga pangitaing ito ay naihahalin tulad sa mga halimaw at isa sa mga halimaw na ito ay ang First Beast. Inilarawan ito na isang halimaw na may 7 ulo at 10 sungay na umaangat mula sa karagatan. Meron itong mga paa ng isang oso, bibig ng isang leon at pangkalahatang itsura ng isang leopardo. Binigyang kahulugan ng mga teologo at mga scholar sa Biblia ang halimaw na ito bilang simbolo ng lahat mula sa mga sinaunang mga Santo Papa hanggang sa unang siglong Roman Emperor na si Emperor Nero. Number 3, Abaddon's Locust. Ang mga halimaw na ito ay pinamumunuan ni Abaddon, isang anghel na nagmula sa pinakamalalim na hukay. Ang pangalang Abaddon ay nangangahulugang destroyer. Dahil lumilitaw ang mga nilalang na ito sa Apokalipsis, nangangahulugang hindi sila ordinaryong mga locust, sa halip sila ay kahawig ng mga kabayong pandigma, may mga nakatutusok na buntot na parang sa alakdan, mga mukha ng mga lalaki, mahabang buhok na parang babae, at nakasuot ng mga koronang ginto at baluti. Ang kanilang mga buntot ay ginagamit upang tusukin ang kanilang mga biktima, isang karanasan na tila napakasakit na mas pipiliin pa ng mga tao ang mamatay dahil walang katumbas ang sakit na dulot nito. Number 4, The 200 Million Horsemen. Lumilitaw din ang epikong hukbong ito sa mga pangitain ng Apokalipsis, bagamat hindi sila dapat ikumpara sa mas sikat na 4 horsemen, ang mga lalaking sumasagisag sa kamatayan, digmaan, taggutom at salot. Ngunit hindi rin natin pwedeng maliitin ang 200 million horsemen at ang kanilang mga kakaibang kabayo dahil ang mga kabayong ito ay may mga ulo ng leon, mga buntot na parang ahas at bumubuga ng usok, apoy at asupre mula sa kanilang mga bibig. Sa kalaunan, sila ang may pananagutan
sa pagkamatay ng ikatlong bahagi ng buong sangkatauhan. Ang hukbo ng mga mangangabayo ay pinamumunuan ng 4 na fallen angels na kailanman ay hindi naging mabuti. Number 5, the Daniel's Beasts. Tulad ng Apokalipsis, ang aklat ng Daniel ay higit na binubuo ng mga pangitain na nilalayong sumagisag sa mga pangyayari sa totoong mundo. Isa sa mga pangitain na ito ay nakita ni Daniel ang hindi kukulangin sa 4 na halimaw na lumabas mula sa karagatan. Ang isa ay isang leyon na may mga pakpak ng agila na pagkatapos ay nagbagong anyo bilang isang nilalang na parang tao at binunot ang mga pakpak nito. Ang isa naman ay isang nilalang na tulad ng oso na kumakain ng laman. Ang isa ay parang leopardo na may 4 na pakpak at 4 na ulo, at ang panghuli ay isang may ngiping bakal at 10 sungay na siyang wawasak sa buong lupa. At maniwala ka man o hindi, ang pangitain ay talagang naging kakaiba mula noon. Ang mga halimaw na ito ay kadalasang sinasabing kumakatawan sa 4 na magkakaibang bansa na umiiral noong panahon ni Daniel. Number 6, the dragon. Ang isa pang halimaw mula sa Apokalipsis ay ang Great Dragon. Inilarawan ang nilalang na ito na may 7 ulo at 10 sungay. Mayroon din itong buntot na kayang walisin ang ikatlong bahagi ng mga bituin mula sa langit. Kalaunan ay tinukoy ng may akda ang dragon na ito bilang si Satanas mismo na nakikipaglaban sa mga anghel ng Diyos at itinapon sa impyerno. Karamihan sa mga modernong bersyon ng Biblia ay nagpapakilala sa halimaw na ito bilang mga jakal, hyena o ahas. Number 7, the Nephilim. Napakaraming hiwaga ang bumabalot sa mga Nephilim o mas kilala sa tawag na Fallen Ones. Una silang lumitaw sa aklat ng Genesis at inilarawan bilang mga supling ng mga anak ng Diyos at anak na babae ng mga tao. May ilang mga iskolar naman ang nagsasabi na sila ay mga anak ng isang anghel na lalaki at isang taong babae. Isa pang teorya nito ay tumutukoy na sila ay resulta ng paghahalo ng 2 tribo ng tao. Ang isang tribo ay nagmula sa angkan ni Seth na mga mabubuting tao at ang isa naman ay nagmula sa hindi makadiyos na angkan na nagmula sa masamang tao na si Cain. Kung ang mga teoryang iyon ay tila masyadong nakakalito, meron din namang modernong bersyon ng teoryang ito. Mayroong isang malakas na komunidad sa internet na naniniwala na ang mga Nephilim ay isang katunayan ng mga extraterrestrial o mga alien. Number 8, Leviathan. Ang Leviathan ay ang pangalawa sa mga kilalang halimaw na inilarawan sa aklat ng Job. Ito ay isang napakalaking sea monster na hindi tinatablan ng mga sandata. Bumubuga din ito ng apoy at naglalabas ng usok mula sa kanyang ilong. Ang Leviathan ay malamang na nauugnay sa isa pang ancient Near Eastern monster na tinatawag na Lotan. Isa itong higanteng ahas na may 7 ulo na kumakatawan sa sinaunang kaguluhan. Tulad ng maraming iba pang mga nilalang sa Biblia, may ilang mga teorya na iginigiit na ang Leviathan ay isang paglalarawan ng isang napakalaking buwaya. Ang mga halimaw na nakapaloob sa Biblia ay kumakatawan sa mga pangitain na posibleng mangyari sa hinaharap.
At dyan na nagtatapos ang ating video. Sana ay nagkaroon kayo ng bagong kaalaman at kung nagustuhan ninyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, share and subscribe. Maraming salamat!